tayo mga idol, ito yung aming nilutong pata ng baboy, adobong pata ng baboy. So tikman na natin. Maanghang to dahil maraming sili. Saka nilagyan natin ng Sprite. Sarap nito. Tikman na natin. Manamis-namis. Oh. Lambot. Sarap. Maanghang. Sarap oh. Lambot. Niluto natin sa Sprite. Sarap.
Excuse me. Sarap po. Malasa. Lambot oh. Kain turugin sa kamay.